We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang inyong Regional TV News. Magandang araw. Ito ang inyong Regional TV News. Hatid namin ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita. Mula sa Mindanao, ako po si Sara Hilomen Velasco. Mula rito sa Visayas, ako po si Cecil Quibod Castro. At mula naman dito sa Luzon, ako po si Chris Zuniga. Hawak na ng pulisya ang isa sa mga gunman sa pamamaril o sa viral na pamamaril sa loob ng bus sa Karanglan, Nueva Ecija. Anak ng babaeng biktima, kabilang sa mga sinampahan ng kaso matapos siyang iturong mastermind ng gunman. Ang detalye sa report ni Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central, Luzon. Hawak na ng pulisya ang isa sa mga gunman sa viral na pamamaril sa loob ng pampasaherong bus sa Nueva Ecija na ikinasawi ng dalawang katao. Kinilalang naarestong gunman na si Alan De Los Santos na nasa kote sa Dilasag, Aurora. Kabilang siya sa isang gun for hire group. Ayon sa PNP, may mga lumantad na witnesses. Lumalabas sa extrajudicial confession ni De Los Santos na inutusan sila ng anak ng babaeng biktima na isagawang krimen kapalit ng tig 60,000 pesos. Nagbigay ng initial payment nung unang pag-uusap nila ng September. Ayon sa pulisya, sinampahan na rin ng kasong parricide ang anak ng babaeng biktima. Napatotoo ito ng pulisya base sa video ng huling habilin ng biktima kung saan sinabi niyang tinatanggalan niya ng karapatan ang anak. Yung motibo na tinignan natin initially doon sa investigation, nung nag-start tayo sa investigation, ay yung filing ng robbery at saka carnating case ng victim na babae doon sa sarili niyang anak. Sa ngayon, nagpapatuloy ang manhunt operation para sa ika-aresto ng isa pang gunman na si alias Tumpak. Nakakalungkot kasi kadugod din namin eh. Kaya lang ay gumawa siya ng krimen, dapat pagbayaran. Sinusubukan ng GMA Regional TV na makuha na ng pahayag ang anak na umano'y nag-utos sa krimen. Pero hindi pa sumasagot ang kanyang kampo. Gayunman, sa eksklusibong panayam ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon sa kanya noong November 25 nitong taon, nananawagan siya sa publiko na huwag siyang husgahan. Hiniling din niya noon ng mabilis na investigasyon sa kaso para sa ikadarakip sa pumatay sa kanyang ina. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Russell Simorio nagbabalita para sa GMA Integrated News. Bilang ng mga nasawi sa pagsabog ng pagawaan ng paputok sa Lapu-Lapu City, umabot na sa 5. Samantala, patuloy na inoobserbahan ang mga nagtamo ng third degree burn. Ang detalye sa ulat ni Luan May Rundina ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kahapon ng madaling araw, binawian ng buhay ang 7-anyos na si Renren Verdin. Isa si Verdin sa 6 na katao na isinugod sa hospital matapos magtamo ng third degree burn nang sumabog ang pagawaan ng paputok sa Lapu-Lapu City, Cebu nitong Lunes. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson ng Lapu-Lapu City Police, 90% sa katawan ng bata ang nagtamo ng paso. Nagtamo rin ang mga paso ang kanyang mga magulang na sila si Rodneil at Juana. Ayon sa isang kamag-anak ng may-ari ng pagawaan ng paputok na nakaligtas sa sunog, naghahakot siya ng papel na gagamitin sa paggawa ng paputok nang mapansin niya na may biglang nag-spark. Nakabantay kong nag-spark, daga na lang ko. Ako lang ko galing ako ng disabled. Duha mi kabuk nga nakadagan gid nga wala jay kanang wala murag wala gyud mga paso kamera jud duha uban wala na ko kalibutan unsa. Dahil sa lakas ng pagsabog, nabasag ang mga bintana sa 5 katabing bahay, wasak din ang barong-barong sa di kalayuan. Patuloy pang inaalam ang pinagmula ng sunog na nag-iwan ng mahigit sa 300,000 pesos na danyos. Base sa nakuha namo, nagsugo daw to sa ibabaw nga bahin, pwede daw kuno sa ilang gibuwad nga mga nahuman na pwede sab kuno dito sab sa ilahang mga lugar nga
ilahang mga gipang stakan. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Luan Merondina, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Patay ang mag-ama sa Toledo City dahil sa pananaksak. Suspect na umano'y lulong sa droga, arestado. Ang detalye sa ulat ni Femery Dumabok ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Natagpuan ang wala ng buhay at naliligo sa sariling dugo ang 18-anyos na si Zifania Edoloverio o mas kilala sa Palayaw na Honey sa loob ng kanyang silid. Patay rin ang kanyang amang si Zoro Vavel, 51-anyos. Tadtad sa saksak ang katawan ng mag-ama. Sugatan at nasa critical na kondisyon ang pangatlong biktima na si Girlie Navarro, 18-anyos at kaibigan ni Honey na nuoy nakitulog lang sa bahay ng mga Edoloverio. Agad namang naaresto ang suspect na kapitbahay ng mga biktima na kinilalang si Kevin Aviles, 31-anyos. Sa investigasyon ng Toledo City Police, pumasok si Aviles sa tahanan ng mag-ama habang natutulog ang mga ito. Dumiretso sa silid ni Honey at doon pinagsasaksak ang dalawang babae. Nakuha pang sumigaw ng mga biktima kaya agad na sumaklolo ang ama na nakuha pang kunin ang kanyang baril. Subalit ayon sa pulisya, bago pa man magamit ang baril, ininda na ang nakakatandang Edoloverio ng saksak. Ayon sa isang miyembro ng pamilya, matagal na umanong napupusuan ng sospek ang isa niyang kapatid at nag-aya umano itong magsama. Bagay na hindi pinaboran ng ama na nagsampa ng kaso laban sa sospek. So karon nga, kuhan ka na siya, ibog kayo na siya ni Sweetie. Sige siya, ganun hindi kayo. Ganun lagi siya nga, iya ipunan si Sweetie. Nga. Kanang mo to, ging na ni Papa nga, kuhan nga, dili pwede. Kinakaunang motibo nga gilantaw ni sir, kaning previous grudges nila sir, kaning suspensado, gipailan man niyo kaso nga trespassing. Ayon sa pamilya ng mga biktima, lulong sa droga ang suspect. Inihanda na ang kasong double murder at frustrated murder na isasampa laban kay Aviles. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Femery Dumabok, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Paluluwagin ng Land Transportation Office ang No Registration, No Travel Policy ngayong holiday season. Narito report ni Hazel Alviar ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Noong Oktubre pa, napaso ang rehistro ng tricycle ni Arnel. Hindi raw niya ito agad na i-renew dahil sa dami ng mga pangunahing gastusin. Pero plano naman daw niyang mag-renew ng rehistro pero sa susunod na taon na daw. Mahirap na pagka di nakarehistro, ganong pagkahalimbawa ng ikay nasabitan o ikaw nakasabit. Yari ka, wala kang kalaban-laban. Isa lang si Arnel sa mga nais matulungan ng LTO Region 4A matapos i-anunsyo ng ahensya ang pagluluwag ngayong holiday season sa ipinatutupad nilang No Registration, No Travel Policy. Pero bago nito, inanunsyo ng ahensya ang mahigpit na pagpapatupad ng pulisiya dahil base sa kanilang datos, 65% o katumbas ng 24.7 million na mga sasakyan sa buong bansa ang paso na ang rehistro. At dahil magpapasko at bagong taon, luluwagan daw muna nila ito ngayon. Pero ang LTO Region 4A mararamdaman pa rin daw ang kanilang presensya sa mga kalsada sa rehiyon, hindi para manghuli, pero para tulungan ang mga may-ari ng sasakyan na napaso ang rehistro na makapagrehistro sa tulong ng kanilang e-patrol program. Sa ilalim nito ay may mobile o sasakyan silang iikot sa bawat probinsya sa Calabarzon kung saan maaring magrehistro ang may-ari ng sasakyan. Kasama na mismo ng enforcers natin yung e-patrol. So, pag napara natin, hindi nakarehistro, meron silang chance na may mobile LTO tayo para ma-register nila on the spot. Panawagan ng ahensya na samantalahin ang pagkakataong ito na makapagrehistro na ng kanilang sasakyan dahil pagsapit ng Enero sa bagong taon, muli nilang ipapatupad ang istriktong implementasyon nito. We are encouraging everybody na magrehistro ng sasakyan. Number one natin is safety. Siyempre, protection nila in case may masabitan sila, safe tayo. Yung mga bonuses daw natin, medyo itabi natin para for registration. Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Hazel Kawaying Alviar, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Hati ang opinyon ng iba't ibang transport group sa Bacolod City kung makikiisa sa tigil pasada ng grupong piston simula bukas hanggang Biyernes. Ito ang isa sa gawang transport strike ng grupo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board bunsod ng mandatory franchise consolidation deadline sa December 31, 2023. Ayon kay Rudy Catedral, appointed president ng Bacod Incorporated, makikiisa sila sa tigil pasada
dahil kailangan maiparating sa gobyerno ang kanilang hinaing ukol sa PUV Modernization Program. Nahahati sa dalawang grupo ang Bacod Incorporated, pero parehong tutol sa PUV Modernization Program. Samantala, ang grupong Febacda at Estone ay nangako namang hindi makikiisa sa nationwide transport strike dahil kampante sila na tuloy pa rin ang kanilang operasyon dahil sumailalim sa consolidation ang kanilang mga unit. Kahapon ay inihayag na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na walang extension ang December 31, 2023 deadline para sa consolidation ng public utility vehicle operators. Ayon sa Pangulo, nasa 70% ng PUV operators ang pumayag sa mandatory franchise consolidation sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Miaragid nationwide transport strike ang aton nga piston. So sa Bacolod dere, nag-unite man kami sa nga piston dere para sa tikang para sa aton tanan nga kausa nga hindi madula sa dason nga binulan kag hindi makonsolidate na. Mga kapuso, hindi dapat tinatanggihan ang mga nakatuping 1,000 pesos na polymer bank note ayon yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang mga negosyanteng hindi tumatanggap ng nakatuping polymer bill maaaring isumbong sa BSP, DTI at LTFRB. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Mas pipiliin pa rin daw ng sari-sari store at karinderya owner na si Aran ay pambayad sa kanya ang mga lumang 1,000 peso bill. Aniya, ang mga physical features kasi ng 1,000 polymer banknote masyado raw maselan. Ingat na ingat daw siya noon sa paghahawak ng 1,000 polymer bill. Nung last time sir, ang ginagawa ko po is kinikip ko siya sa book or doon sa wallet kong malapad na pwedeng, hindi siya pwedeng matupi. Dahil kabi-kabilang pamimili na ang gagawin ng marami ngayong holiday season, inaasahang mas kalat sa sirkulasyon ng negosyo, bangko at transportasyon ng 1,000 piso polymer bill. May mga sumbong pa rin daw na natatanggap ang Bangko Sentral ng Pilipinas na may ilang nagtitindang hindi tumatanggap ng nakatuping banknote. Kaya paalala ng BSP, dapat tanggapin sa mga transaksyon ng mga folded polymer. Huwag mag-alala. Ang pagtupi ng 1,000 piso polymer dahil sa paglalagay sa wallet ay walang kaparusahan. Nananatili pa rin daw ang halaga nito kahit pa may tupi at tulad daw ng nakagawian ang pagtatago sa perang papel ay pwede rin gawin sa polymer bill para mapanatili itong malinis at maayos. Ayon sa BSP, kung hindi pa rin tinatanggap sa mga bangko, tindahan at pampublikong sasakyan ng 1,000 polymer banknote, pwede magreklamo sa DTI at LTFRB. Pati DILG, pinaalalahanan din ang mga tanggapan sa LGU na pwedeng-pwedeng tanggapin ang nakatuping polymer. Hinihikayat nilang i-report ang mga tumatanggi sa folded banknote. Payo ng BSP sa publiko na pangalagaan ng pera, papel man o polymer, para sa mas matagal na pananatili nito sa sirkulasyon. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Nakalatag na ang seguridad na ipatutupad sa mga simbahan sa Davao City sa pagsisimula ng Misa de Gallo ngayong Sabado, December 16. Alamin natin ang detalye sa live report ni Argil Relator ng GMA Regional TV, One Mindanao. Argil? Sara, mahigit 1,000 law enforcers ang ide-deploy sa mga simbahan sa Davao City upang magbantay sa seguridad sa pagsisimula ng Misa de Gallo ngayong Sabado, December 16. Inilatag na ng Davao City Police Office ang security and safety details sa 43 simbahan sa Davao City sa pagsisimula ng Misa de Gallo ngayong Sabado, December 16. Nasa mahigit 1,000 police, auxiliary at force multipliers ang ide-deploy sa loob at labas ng mga simbahan. Ipagbabawal sa loob ng simbahan ang pagsusuot ng jacket, pagdadala ng backpack at hindi transparent na water container at mga matutulis na bagay. Magpapatupad din ng one entrance, one exit policy upang maging organisado ang pagpasok at paglabas sa simbahan. And then ang ato ang city director nagpahimang no kanunay sa mga station commanders to monitor all the activities, especially this simbang gabi. Asahan din ang mas mahigpit na pagpapatupad ng security measures, lalo na dahil sa nangyaring pambobomba sa isang misa na ginanap sa gymnasium ng Mindanao State University sa Marawi City, Lanao del Sur. Sa mga taong mutambong, is i-practice good nato ang culture of security. Kung ay makita, mo report good ayon sir sa mga kapulisan, task force Davao nga naadiha sa area.
sa San Pedro Cathedral na itinuturing na pinakamalaking simbahan sa Davao City na dinaregsa tuwing Misa de Gallo, bantay sarado na ang paligid nito. Matatanda ang dekada 80 at 90 nang may nangyaring pagsabog sa simbahan na ito, kung kaya't isa ito sa mga simbahan sa lungsod na mahigpit na binabantayan. Sara, pansamantala rin ipatatanggal ang mga sombrero at face mask sa entrance sa mga simbahan upang makuhanan ng security cameras ang mga papasok ng mga magsisimba. Sara. Okay, maraming salamat, Argil Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Ito ang inyong Regional TV News. Malaking sunog sumiklab sa Lapu-Lapu City kahapon. 600 bahay ang apektado. Isang araw matapos sumabog ang pagawaan ng paputok sa Lapu-Lapu City, panibagong sunog ang sumiklab sa lungsod kahapon ng hapon. Ayon sa inisyal na datos ng City Social Welfare and Development Office, aabot sa 600 bahay ang natupok sa malawakang sunog. Sumiklab ang sunog pasado alas 2 kahapon sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusok. Dahil karamihan sa mga bahay ay gawa sa light materials, mabilis na kumalat ang apoy sa mga bahay sa lugar. Patuloy pa ang pagkuha ng datos ng mga apektadong individual na sa estimate ng lokal na pamahalaan ay aabot sa libo-libo. Sa dami ng mga biktima, nagpadala na ng kanilang mga tauhan ang Department of Social Welfare and Development Office ng Region 7 para tumulong sa ginagawang profiling. Sa covered court sa ilalim ng Marcelo Fernand Bridge, pansamantalang nanunuluyan ang mga biktima ng sunog. Agad naman nagpaabot ng tulong ang Lapu-Lapu City LGU tulad ng pagkain at tubig. Nailatag na rin ang mga modular tents na gagamitin. Nako, it's very overwhelming, but nonetheless, we are in control, no? Ang city is in control. Mayor's in top of things, top of everything. Unya, we are making sure na we can attend to the needs ato ang mga victims. Wala ng buhay ng matagpuan ang isang babaeng menor de edad na palutang-lutang sa karagatang sakop ng Barangay Sabang sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Napag-alaman na huling nakita ang bata na may kinukuhang tsinelas sa seawall. Kaya pinaniniwala ang aksidente itong nahulog sa dagat. Dahil sa nangyari, mas pinaigting pa raw ng otoridad ang seguridad sa lugar para maiwasan na ang ganitong insidente. Ibo ng stricto na pawalan yung mga akit na magkawat duman sa may area kang fishing port, sa mga paroto, and sa mga magurang naman, dapat may pagtugutan basta-basta ang mga karigo sa dagat, lalong-lalo na kung day man tataw maglangoy ang mga kaibanan. Bumuhos ang tulong para sa college student sa Batangas City na humihiling ng piso para makabili ng laptop para sa kanyang pag-aaral. Hindi naman nabigo ang estudyante dahil niregaluhan siya ng bagong laptop ng isang college professor. Ang hashtag feeling blessed na kwentong yan, tunghayan sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Ang post ng 20 anyos na si Roan na piso para sa laptop para sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo, nagbunga at malayo ang narating. Hindi niya inaakalang libo-libo ang maantig sa kanyang kwento. Gusto lang sana niya noon na makaipon para makabili ng laptop, pero higit pa sa inaasahan niya ang dumating na biyaya. Hindi lang isa, kundi dalawang laptop ang regalong natanggap niya mula sa mga magkakaibang estranghero. I am feeling blessed because madami pong nagbigay sa akin ng tulong na hindi ko naman po in-expect na yun nga po, matatanggap ko po. Ang faculty member ng Batangas State University na si Marigail, walang pagdadalawang isip na magbahagi ng blessing. Hindi niya kailanman naging estudyante si Roan kahit pa sa iisang universidad lang sila pumapasok. Hindi pa raw kailanman noon nagkukrus ang landas nila. Hanga siya sa determinasyon at pagpupursige ng estudyanteng tubong mas bate. Sa palagay ko po, ay yan yung mga dapat binibigyan ng pagkakataon dahil yan yung later on magiging asset sa atin. Negative man sabihin yung impact ng kahirapan, yan yung kanilang motivation. Second year na ngayon sa kursong Geodetic Engineering si Roan. Ang perang natanggap ni Roan mula sa mga taong hindi naman niya kilala, malaki ang tulong sa pag-aaral niya, pati na sa pamilya. Lalo't siya lang ang nakatungtong sa kolehiyo sa 13 magkakapatid.
Hindi raw alam ni Roan kung paano maipapaabot ang pasasalamat sa lahat ng mga taong tumulong sa kanya. Ang malinaw raw sa ngayon, hindi niya bibiguin ang mga taong naniniwala sa kakayahan niya. Dahil nga po sa tulong nga po, lalo po akong na-encourage na yun nga po, makapagtapos, makatulong po sa family and yun nga po, sa ibang tao. Minsan, mapapaisip na lang talaga tayo. Malayo pa talaga ang mararating ng piso. Hindi lang ito simpleng barya o maliit na halaga. Dahil madalas, kaya rin itong makapagpabago ng buhay. Hindi lang sa ngayon, lalo't higit sa hinaharap. Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Ito ang inyong Regional TV News. Nag-alay ng panalangin at bulaklak ang ilang residente kung saan nangyari ang pagkahulog ng isang pampasaherong bus sa bangin sa Hamtik, Antique. Ayon kay Mirven Lavilla na isa sa mga nagplano ng aktibidad, nag-alay sila ng panalangin para sa kaluluwa ng mga nasawi sa aksidente. Kabilang sa 19 na katao na namatay sa aksidente ay kaibigan ni Lavilla. Maliban dito, isinagawa rin ang pagbasbas ng isang pari sa lugar. Samantala, nagpapatuloy ang investigasyon ng PNP sa posibleng dahilan ng pagkahulog ng bus sa bangin. Isa sa tinitingnan ng otoridad ang overspeeding. Hinala rin ng PNP na posibleng nawala ng preno ang bus base sa nakalap na impormasyon sa ilang residente. Sa nakuha naman na CCTV footage, tumigil ang bus sa tabi ng kalsada. Unang lumabas sa bus ang konduktor at sumunod ang driver na tila may inaayos sa isang bahagi ng bus. Ang Barangay Lindero ay halos 5 kilometro lang ang layo sa Barangay Igbukagay na pinangyarihan ng aksidente. Ayon sa Antique PDRRMO, malaki ang maitutulong ng CCTV footage na ito sa patuloy na investigasyon ng otoridad. Ayon naman sa bus company, standard operating procedure na ang pag-check ng lahat ng bahagi ng bus bago bumiyahe. Siya pa na rin, nag-check sila kung yung mga gamit. Meaning, kasi ang driver, nakapatiyag, may napatiyag na pwede pa rin siya ng salakyan. Basis na siguro, makakuha sila ang mga iba pa ng mga details. Kompleto, muna siya sa check-up. So, nakalabot siya gani sa malayo ng lugar. Huwag niya nun, sandiriya. Pag-alin niya, huwag niya sa trouble na nakita. Nakisaya ang dalawa sa cast ng movie na Firefly na sina Miguel Tan Felix at Isabel Ortega sa Kapuso Mall Show sa Digo City, Davao del Sur. Tunghayan sa report. Hindi magkamayaw ang fans nang nakisaya ang cast ng movie na Firefly na sina Miguel Tan Felix at Isabel Ortega sa Kapuso Mall Show na ginanap sa Gaisano Grand Digos sa Digo City sa Davao del Sur noong Biyernes. Napuno ng excitement ang venue nang mag-perform na si Isabel. Tumodo naman ang hiyawan ng fans nang humataw na sa pagsasayaw si Miguel. Pinakilig din niya ang fans sa kanyang pagkanta. Nagpasalamat naman ang dalawa sa mainit na pagtanggap ng fans sa kanila. Sobrang nag-enjoy kami dito sa Digos. Ang grabe ang saya ng tao. Ang saya nila makasama, ang saya nila makakanta. So super happy kami na total support sila sa Firefly. Masaya ako na maganda yung reception. Very thankful kami sa lahat ng pumunta sa show namin dito sa Digos. Hindi naman pinalagpas ng dalawa ang matikman ang isa sa mga kakaibang lechon with a twist ng lungsod, ang vegan lechon belly. Napapanood ko kasi siya sa TikTok eh, parang yung ganong process. So ngayon na nalaman ko na ito pala yun. Sabi ko, yeah. Ang galing, ang sarap. Sobrang malasa siya. Surprise ako kasi hindi ko alam na ganito pala siya. Oo. Kalasa. Excited naman ang dalawa sa nalalapit na showing ng kanilang unang big screen team-up bilang Isagel sa movie na Firefly na official entry ng GMA sa 2023 Metro Manila Film Festival. Mga kapuso, iniimbitan po namin kayong manood ng entry ng GMA Pictures and GMA Public Affairs sa Metro Manila Film Festival, ang Firefly.
Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Sara Hilomen Velasco, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Mga tanyag na landmark sa mundo, tampok sa makukulay at naglalakihang float sa Candon City, Ilocos Sur. Samantala, pagpapailaw sa mga atraksyong pampasko sa Dagupan City, dinagsa. Yan at iba pang Christmas vibes na balita ang hatid ni Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Nagliwanag ang kahabaan ng Candon City, Ilocos Sur dahil sa mga makukulay at naglalakihang float sa ginanap na barangay lighting float parade. Gamit ang mga cab ng 21 barangay na nakilahok, binihisan ito ng mga disenyong inspired na mga tanyag na landmarks sa mundo. Nariyan ang Eiffel Tower ng Paris, France, Mayon Volcano ng Bicol, ang Golden Gate Bridge ng San Francisco, California, Great Wall of China. Wagi sa kompetisyong ito ang Dutch Windmill ng Netherlands. Second place ang Leaning Tower ng Pisa ng Italy. Pumangatlo ang Gardens by the Bay ng Singapore. Ang aktibidad ay bahagi ng pista ng lungsod na tinawag na Feria de Candon. Nagliwanag ang Quintus Bridge sa Dagupan City sa mga makukulay na pailaw. Kanya-kanyang kuha ng selfie sa Christmas pasyalan. Pinailawan na rin ang giant Christmas tree sa plaza. Dinayo rin ang mga bisita ang Paseo de Belen sa De Venecia Highway Extension. Tampok dito ang Belen na gawa ng iba't ibang barangay. Nagningning ang Roy Padilla Senior Memorial Park sa bayan ng Jose Panganiban, Camarines Norte matapos buksan na ng LGU ang kauna-unahang Community Christmas Lighting Competition o mas kilala sa tawag na Festival of Lights. Maliban sa Festival of Lights, pinailawan din ang munisipyo ng bayan hanggang sa baywalk at parke na nagbigay buhay at ningning sa buong lugar. Hindi nagpahuli ang ilang paaralan sa Iloilo City sa pagpapailaw sa nagniningning nilang Christmas lights and decors. Nagliwanag ang Lizares Mansion sa pagpapailaw ng Christmas lights ng Angelicum School sa Haro. Muli namang nasaksihan ang Christmas lights and decorations sa taunang tradisyon ng Central Philippine University sa distrito din ng Haro. Napuno rin ang makukulay na pailaw ang pasad ng University of San Agustin. Agaw atensyon ang mala cherry blossom na pinalibutan ng kulay pink na pailaw. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Russell Simorio nagbabalita para sa GMA Integrated News. Baka po sa 12 araw na lang, Pasko na! Samantala, mapapanood niyo po ang episode na ito sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa aming official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa pinakamaiinit na balita mula sa mga rehiyon. Nais naming pasalamatan ang mga kapuso sa iba't ibang panig ng Pilipinas, maging ang mga kapuso natin abroad. Dahil sa GMA Regional TV, local news matters. Kami ang Regional TV News, buong pwersa para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan.